Tatlong kasapi ng makakaliwang grupo sumuko sa Pangasinan 2nd PMFC. Ikinasa ang Oplan Panagsubli 3.0 ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Luis M. Ventura Jr. Ang mga naturang kasapi ay nagmula sa bayan ng Umingan na kinilalang sina alias Kaboy, Ka-Ernie at Ka-Amor. Sila ay bumalik sa ating gobyerno dahil sobrang ramdam na nila na walang saysay ang kanilang pinaglalaban, bulok na sistema at hindi makatarungang mga gawain. Ang aktibidad na ito ay pinangunahan ng ating Provincial Director, Police Colonel Ronald B. Gayo na nirepresenta ni Police Lieutenant Colonel Brendon B. Palisok, DPDO, at ang panauhing pandangal na si Congressman Tyrone Diagabas, 6th District of Pangasinan, Mayor Michael Carleon Cruz, Umingan, Pangasinan, na nirepresenta ni Miss Emily Guerrero, Administrative Officer, LGU Umingan, Mr. JC Cada ng DTI Umingan at si Miss Elma Becchio, MSWD Umingan, Pangasinan. Sila ay nakatanggap ng mga insentibo tulad ng isang sakong bigas at iba pang mga bigay ng ating kapulisan at pamahalaan. Ang mga dating kasapi ay nagsauli ng isang pirasong 12-gauge shotgun, serviceable, na may kasamang 4 na bala, isang pirasong caliber 45, unserviceable, na may kasamang isang magazine at 3 bala, at isang rifle grenade, unserviceable. Isa itong patunay na ang laban ng ating pamahalaan sa mga terorista at makakaliwang grupo ay epektibo upang hindi na sila makapalinlang at makahikayat lalo na sa mga kabataan na sumapi sa kanilang organisasyon. Sa tulong na din ng ELCAC or End Local Communist Armed Conflict na pinapatupad ng ating pamahalaan. Ito po si Police Corporal Kid Edsel Pascual, ang inyong police patroller ng Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company, naguulat para sa Pangasinan Police Patrol.